kakain ako ng ice cream. So, gusto na rin. Hindi siya kasi nagpabili kay Papa. So, buksan natin. Patay ka. Ano kaya yan? Tulak ka naman. Ilam at ingi daw ate. Salap. Wala ka ice cream, guys. Chocolate. Vanilla chocolate. Chocolate vanilla. Vanilla chocolate. Chocolate vanilla. Sorry, madumi yung kamay ko pa. Kasi yung kulang namin ko. So, tikman mo natin yung vanilla. Vanilla. Dito ako. Chocolate, akin. Vanilla muna. Mamaya na yung chocolate. Chocolate din ako. Vanilla muna nga bago chocolate. Chocolate din ako. Hi guys, alubong nga sabi ako. Ito yung ginapabili niya kay Papa. Chocolate. Lagot ka ama mga day. Ganyan nyo guys. Guys, nanay mo na siya. Talaga. Guys, sama na naman ang tsaka. Talaga. Ginasabi mo? Se. Lubot. Lubot. Guys, Manila. Kailangan mo ako dyan natin. Inumin mo pa ba to? Guys, kung na ako. Ciao.